Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Inday ID. Today, magmumukbang na naman tayo. At ang mumukbang natin ay kakain tayo ng Korean Jajangmyeon. Ito siya guys, oh. Jajang noodles. First time ko siyang titikman, so hindi ko alam kung maanghang ba siya or anong lasa. Kain na tayo. Meron pala ako dito, of course. Nag-prepare din ako ng lechon kawali, kimchi, at hindi kompleto ang noodles, ang jajangmyeon kung walang egg. Ito yung sauce niya. Medyo inano ko siya. Yung cooking time pala ng noodles is 5 minutes. Medyo matagal-tagal siya. At ito, binabad ko saglit ng hot water. Jajang sauce. Siya, Korean noodles na may black bean sauce. Ito siya guys. Ito yung sauce niya. Napaka-thick ng sauce niya. Mahilig kasi ako sa Korean food, so ayun. Tsaka napapanood ko to sa mga Korean novelas na mga pinapanood ko. Parang ang sarap niyang tignan. Ang sarap niyang kainin. Spicy daw to, pero naman. Sarap ng crispy pata. Perfect match ito sa kimchi.
Sarap. Akala ko spicy, hindi naman pala. Kalagay kasi dito spicy. Or no. Nag-prepare pa naman akong ice cream. Okay. I'm done. Busog na naman ako. Hindi ko na naman naubos as usual. Pero nabusog ako. Masarap siya. Ito. Pero sabi spicy. Hindi naman spicy. So, medyo nakakaumay siya. At syempre, ang aking crispy pat. Ay, hindi. Lechon kawali. May tira ulit para mamaya. Kimchi. The best partner, kimchi, tsaka ito. So, guys,
Sa hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe to my channel. Give me a thumbs up and comment anything down below. And don't forget to click the notification bell. Thank you. Bye-bye.